sanhi ko ng pagparito, hingin ko po mag-subscribe nyo. Hello mga kaluro, mga kalidang, welcome back to my YouTube channel. Andito na naman ako. Mga kaluro, mga kalidang, nais lang akong mga ngaruling sa inyo mga kaluro, mga kababayan ko, mga OFW. Saan man kayong dapit ng ating mundo, saan man kayong bansa naroroon, gusto ko lang may paabot sa inyo yung aking pangangaruling sa bawat puso sa inyo. Ako'y kumakatok. Ang hihingin ko sana nga mga ngaruling sa inyo mga kalung ay sa pagitan ng pag-subscribe sa akin channel at para maabot ko yung hinihinging requirements ni YT na 1,000 subscriber. Yun, sana makakuha ko sa taong ito mga kalung, at pag nakuha ko yung 1,000 subscriber mga kalung ay talagang yun ang pinakamalaking regalo na matatanggap ko sa aking buhay mga kalung sa taong ito. Right mga kalong, nakahanda na yung aking gitara. Yan. At sana'y pentulutan nyo akong mga rolling sa bawat tahanan ninyo mga kalong. Sana hindi kayo magsawa sa aking mukha na tumingin. Yan mga kalong. Hindi ko na patatagalin. Alright. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay managsiyawit. Magagandang ibig dahil sa Diyos ang pag-ibig na si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanikalan. Bagong taon ay magbagong buhay, ng lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y managsiawit habang ang mundo'y tahimik, at magagandang ibig dahil sa Diyos ang pag-ibig na si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanikalan. Bagong taon ay magbagong buhay, ng lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y managsiawit habang ang mundo'y tahimik, ang magagandang ibig dahil sa Diyos ang pag-ibig na si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw at magmula ngayon kahit hindi Pasko, magmagbigayan. Pasko na naman, ukay tuli ng araw, Paskong nagdaan, tila bago kailan lang. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Ngayon ay Pasko, dapat ay magbigayan. Pasko, Pasko, Pasko naman muli, tanging araw nating pinakaminimiti. Pasko, Pasko, Pasko naman muli, ang pag-ibig na naghari. Sa may bahay, sa aming bati, Merry Christmas nang wawalhati. Ang pag-ibig kung siyang naghari, araw-araw ay magiging pasturati. Ang sanhi ko ng pagparito, hingin ko po mag-subscribe nyo. Kung sakali ako'y pirwisyo, pasensya na kayo, ako'y namamasko. Ang sanhi ko
galing, ako'y binisyo. Pasensya na kayo, ako'y namamasko. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Alright, mamas ko po mga kadodong, mga kaidang, saan man kayong bansa, saan man kayo naroon. Merry Christmas sa inyong lahat. At kung sana nagugustuhan nyo ang aking pangangaroling sa inyo mga kadodong. At hihili sana ako sa inyo ng pamamas ko sa pamamagitan ng pag-subscribe ninyo sa aking YouTube channel mga kadodong. Sana maabot man lamang siya ng 1,000 subscriber para makuha ko yung hinihinging requirements na YT yung mga kadodong. Sana ibibigyan niyo ako sa aking mga kahilingan bilang pamamasko na rin sa akin mga kadodong. Yun, sana magiging lubos kayong masaya sa kapaskuhang ito, sa pag-celebrate natin sa ating kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo mga kadodong, kasi isang beses lang to sa isang taon mga kadodong, di ba? Kaya dapat nating i-celebrate at talagang sana ay magiging masaya tayo sa pagkakataong ito mga kadodong, sa kabila ng mga sakuna, mga pagsubok na ating naranasan sa ating buhay mga kadodong. Pero tuloy pa rin natin ang ating pagsaya dahil nga isang beses lang to sa isang taon mga kadodong. Okay? Thank you, thank you, thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Bye bye mga kadodong. See you next vlog. Merry Christmas sa inyong lahat. Bye bye.